Kabalen, ramdam mo rin ba ang mas malamig na temperatura ngayong pagpasok ng Enero? Sa inilabas na update ng PAGASA nitong Lunes, January 6, inaasahang magpapatuloy ang La Niña hanggang Marso ngayong taon. Ito ay batay na rin sa ilang climate models. Ang La Niña isang weather event kung kailan malamig ang klima, kabaligtaran ng El Nino. Kaugnay nito, mas malaki raw ang tsansa ng above normal rainfall sa nasabing mga buwan. Maaaring magresulta ito sa baha, flash flood at rain-induced landslides. Posible rin ang tropical cyclone activity sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Patuloy pa ang monitor ng Weather Bureau sa taya ng panahon sa bansa. Inaabisuhan naman ng publiko at lahat ng concerned agencies sa manatiling updated sa mga impormasyon ukol dito. Liana Canilaw, CLTV36 News.